Okay men, ano ang intro natin sa adventure natin ngayon? Hello mga idol, nandito na naman ako Alas 3 TV para sa panibagong araw at panibagong adventure na naman mga idol. Pero bago po sa lahat mga idol, sa mga bago pa lang sa aking channel, please subscribe my channel please mga idol. Para mas marami tayo mga idol, mas masaya mga idol. Ayan, ang adventure po natin mga idol ay tinatawag nating Puso ng Saging Adventure mga idol. Ayan, at gusto ko lang magpasalamat sa inyong lahat mga idol sa lagi niyong pagsuporta sa aking channel as Stress TV. Ayan, at huwag na nating patagalin pa. Let's do this mga idol. Siyempre mga idol, hanap muna tayo. Ay oo nga talaga men, naghahanap ka talaga dyan. At ayan na nga mga idol, naghahanap talaga ako dito mga idol. Ayan, patingin-tingin lang tayo mga idol. Ayan men, may nakita ka na dyan men? Mga idol, wala sa saging dito. Wala sa saging dito mga idol. Ayan men, dapat makahanap ka dyan para makapagmukbang na tayo. Huwag kang uuwi dito hanggat hindi ka nakakakita ng puso ng saging. Dito mga idol. Oh, anong masasabi mo dyan? Tayo ng iba. Barang ang layo ng tingin mo ah. Ay balak ka no. Yan, parang may balak talagang batang ito. Yan, pumunta na siya sa maraming saging. At para maghanap tayo ng puso ng saging. Parang nahirapan tayo iskaliso dito mga idol sa paghanap ng puso ng saging mga idol. Kasi parang mas marami yung bata na saging mga idol kaysa yung ano, nabubunga na. Yan. Pero wag tayong titigil mga idol kasi ito yung adventure natin ngayon, alright? Yan mga idol, stay tuned lang kayo dyan mga idol para masaya tayo mamaya mga idol. Sabay-sabay tayong magmukbang, alright? Yan, bumalik na siya mga idol. Yan, may nakita ka na ba? Yan, sinubukan naming lumipat sa kabila mga idol. Baka may makita tayo dito mga idol. Ayan, pumunta tayo sa unahan at sa kasiwang palad mga idol. May nakita tayong isa mga idol pero naunahan tayo. Bumalik na naman si men. Ayun men, anong napala mo dyan men? Meron Yan. sana dito mga idol. Pumunta tayo, ipakita ko sa inyo yung nakita natin na sana tayong nakauna no. Ayan, bago pa lang nakuhaan siya ng puso ng saging. Medyo konti pa lang yung bunga niya. Ayan o, nandun sa itaas o. Sayang naman, naunahan Sayang tayo, talaga sila yung nakauna. Ayun, may nakita na ako mga idol. Ayun oh. Ayun mga idol. Ayan mga idol, wag na nating patagalin pa. Pag nakikita na natin, ayan, pinuntahan agad natin. Ayan, sinungkit tayo, nagdala tayo ng isang mahabang sungkit ni Son Goku. Ayan, para maabot natin yung puso ng saging men. Ayan mga idol, medyo matigas pa yung ano niya mga idol. Ayan, nadali natin mga idol. Ayan, ang galing mo men, nakuha mo yung puso ng saging men. Alright. Alright, nagpasalamat tayo sa mahabang stick ni Son Goku. Yan, the magic stick. Yan, bumalik na tayo dito. At iniwan ko lang kayo men kasi mahirapan ako sa kalisod habang dinadala ko kayong nagsusungkit ng puso ng saging mga idol. Alright, ito na ang ating kuha. Alright, anong masasabi mo dyan men? So ayan na mga idol, may kuha na tayo mga idol. Ito, kabubunga pa lang niya. Katatapos lang ano, magano ng bunga. Yan o. Mag-shoot kayo mga idol ba? No? Alright. Masarap na to para sa mukbang natin mga idol. Yan. Let's do this mga idol, let's go. At ito na mga idol, papauwi na ako mga idol. Ayan, nilagay natin sa balde, nilagyan ng tubig. Ayan, binalatan natin mga idol. Tinanggal natin yung mga matigas na parte mga idol. Ayan o. Ang puti-puti mga idol o. Fresh na fresh. Fresh from the farm yan mga idol o. Yan, nilagay natin sa lutuan. Ayan, ayan. Flex na naman natin yung ating ano. The magic board. Ayan, the magic whiteboard natin yan mga idol. Yan, para sa ating lamas. Ayan, gumulo na mga idol. Yan, sa hindi po nakakaalam mga idol, pinakuluan po natin yan para maging malambot yung laman ng ating puso ng saging, ang tinatawag natin banana blossom mga idol. Yan, tinanggal natin yung mga matitigas na parte. Tsaka chop-chop yun at hiwain natin yan mga idol para mas madali siyang kainin mga idol kasi gagmay naman siya mga idol.
Yan, mas madali na siyang isubo sa ating bibig mga idol. Yan, bilisan na natin mga idol para makapag-mukbang na tayo mga idol. Yan o, grabe ang lambot na niya mga idol. Alright, gamitan natin ang kutsara kaya medyo mainit pa ng mga idol eh. Ang init pa mga istanan eh. Yan o. Ayan. Fast forward and moves tayo mga idol para mas madali tayong makakain. Yan sa nakikita nyo mga idol. Oh. Pak. Lagyan natin ng mantika dyan mga idol. First move natin dyan mga idol. Ayan o. Tsaka lagyan natin yung ating ahos. Yan mga idol. Yan, flex muna natin yung dirty kitchen natin mga idol. Yan yung tunay na dirty kitchen mga idol. Dirty kitchen. Alright. Yan o, kayo-kaya natin yung mga idol para mas madali siyang maluto mga idol. Yan, isunod natin yung bombay o sibuyas mga idol. Kayo-kaya natin ng kayo-kaya mga idol. At syempre mga idol, hindi yan makalimutan yung main event natin dyan mga idol, yung puso ng saging. Ayan, sa nakikita nyo mga idol, oh. Grabe yung lit-lit na nila mga idol at saka yung malambot na sila mga idol. Yan para lami kisa na nagkaon mga idol ba. Yan, kumbati na kayo na mga idol. Alright. At saka gamitan natin yung binawan yung pro skill mga idol. Ayan o, parang ilang taon kang nagluluto ah. Ayan, master chef oh. Mga idol, ihalo natin sila ng mabuti mga idol para mag-absorb yung mga yung mga ingredients na nilagay natin dyan mga idol. Alright. Ayan, hindi makalimutan yung black pato natin dyan mga idol. Ayan, aside na nagbibigay siya ng color ng ating ulam, ayan, nagbibigay din siya ng lasa mga idol. Alright, at saka yung magic natin oh. Ayan, makalimutan yung magic. Ayan, parang mas naparami yung lagay natin dyan ah. Ano men, tikman mo kaya men. Ayan oh, grabe. Shit, nakayo ng mga idol. Ulam na mga idol. Ayan oh. Alright. Huwag na natin patagalin pa. Ilagay na natin sa ating lutuan. At saka magsimula na tayong magmukbang. Dami kayo. Kumbati na ni. Kumbati na itong mga idol. Pinarisan natin ng buwad oh. Buwad oh. Let's go. Diba? Yan oh, lakas kumain ito men. Kumbati mga idol. Kasi may naiwan pa kasi kanina paritong isda. Kaya dinagdag ko na lang. Ayan o, yung mini-bit natin o. Puso ng saging. Alright. Anong masasabi mo dyan men? Ayan, bakit sila kakain ng puso ng saging men? Makatipid ka sa mga idol, pagastos idol. Kunting gastos lang dito, mayroon ka ng masarap na ulam mga idol. Ayan, anong lasa niyan men? Parang humba. Grabe mga idol, parang lasang humba ng mga pa. idol oh. Ayan, pinarisan pa niya ng yung daing mga idol. Buwad dito sa amin mga idol. Yan, kain tayo mga idol. Saka bilisan na rin natin no. Yan, fast forward on the moves tayo mga idol. Kasi grabe, gutom na gutom talaga ako mga idol. Yan oh. Right. At tayo na nga mga idol. Tapos na tayo mga idol. Tapos na tayong kumain at saka hindi mawawala yung malamig na tubig sa atin mga idol. Ano yan men? Iba yung nasa loob ng baso mo men ah. Yan. Busog na tayo mga idol. Grabe. Ang sarap mga idol. Subukan nyo mga idol. Kukuha kayo ng puso ng saging mga idol. Lutuin nyo. Grabe. Ang sarap. Sulit pa sa budget. Alright. Nandito na nagtatapos ang ating Banana Blossom Adventure, tinatawag nating puso ng saging. Ayan, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe sa channel ko, Alas 3 TV, para ma-update kayo sa bago nating upload ng mga video.
and paki-share na rin po sa iba para mas marami ang makita at mas masaya tayong lahat. And guys, and see you in my next vlog. God bless always.